For this video, gagawa po tayo ng banana bread. Pag na. After 50 minutes, ito na po ang ating banana bread. Brown na sa ibabaw, pero soft yan siya sa gitna. Ito na guys, ang aking banana bread. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. Thank you for watching. Bye-bye!